Kanina pa ako nagsasalita, nakamute pala. Sorry. Ayan, medyo masakit pa rin ang aking ulo. Kaya eto, try pa rin na umupo guys. Para makakuha lang na tayo ng entry para sa Sabado, next Saturday guys. Kasi di ko alam kung kakayanin na naman bukas. Maaga po ako bukas. Yun, akala ko may problema audio ko. Ako pala ang may problema. Ayan, maraming salamat kapatid. Kaninang namalengke lang kami. Then, umuwi na ako sa bahay. Tapos sabi ko, parang ay, hindi ko kayang mag-LS na naman, sabi ko sa mister ko. Pero yun nga lang, baka may nag-aantay guys, kasi malapit na po yung natin, paraffle, kahit maliit lang. Ayan. Malungkot talaga pag walang music. Hindi na tayo mag-music. Ayan, Beaver Films, thank you so much. Thank you so much, kapatid. Di pa ako nakaset up pag mag-LS. Ano po yun? Junax Boy TV. Open ng alin? Open ng yung pagpunta dito, yung flights, ganon. Close, sarado. Kaya hindi ako makauwi sa Pinas. Wala pa akong narinig na open na po ang overseas. Kaya mas lalong sasakit. Ayan, thumbs up. Maraming salamat, Elisa Time Zone. Same pa rin dito, oo. Kaya sabi nila, mga 20, yun nga sabi nila, usap-usapan dito, mga 2023 pa. Ay, oh my God, 2023. Mamamatay na ako ng homesick. Hindi ko kaya. Lalo na ngayon, lumalala naman sa Maynila. So, wala po tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. Same pa rin dito. Yan. Video lang muna, ate host. Kain muna ng lunch. Sige lang, Elisa Time Zone. Ang hirap ng sitwasyon natin na nasa iba. Kahit nandito rin yung pamilya ko, guys. Anak ko, asawa ko. Kasi dito na kami. Meron na po kami nakuha na na bahay. Pero, syempre, may mortgage pa rin. Walang libre. Nandyan pa rin yung mga estrata, ganyan. Council, insurance, madami-dami. So, Pilipinas pa rin ang ko. Dito din mahirap umuwi kasi pa iba-ibang rules. Kaya nga dito rin Dati-rati 35 days pwede kang umuwi walang tax. Included na yung doon, yung ticket. Pero this time 30 days na lang daw. And then yung mga gusto pong tumira ata within 90 days na, 3 months, kailangan ng kumuha daw ng ano ba yung tawag doon? Visa, yun naman ang sinasabi ng mga iba. Pero ewan ko. Sa akin, sobrang lungkot kasi tatay ko may sakit, malayo ako. Oh my God. Sorry to hear that. Dati yearly ako, ngayon siguro 3 years siguro di ako makauwi. Ganon din ako sa Elisa Time Zone. Every year akong umuwi.
So last 2019, April, March to May, nandiyan ako sa Pilipinas. And then since bumalik ako dito, May 2019, di na ako nakauwi kasi last year nga, wala nang flight. So, I'm planning to go nung December sana. Wala pa rin. This summer, ganun pa rin. Wala nang balita. So, yan, madali akong mapapaisip na sabi ko, kahit meron sa akin, lahat nandito. Pero pag wala yung pamilya, guys, yung parents, lalong-lalo na yung parents, naku, sobrang lungkot. Last week ko, 2019 December, see? Matagal na rin. Ako, March hanggang May. So, let's say May 2019. Kaya, yun, mahirap, guys. Kahit may mga pamilya, sariling pamilya na, yung mga guys, parents. Super miss. Matagal na rin ako dito, kaso hindi ko man lang sila na sponsoran. Mahirap naman kasi umuwi, baka maipit sa airport. Ang mahirap pa, hindi lang yan. Pati dito kasi mahal ang pagbalik. Kailangan ikaw na ang magbabayad ng iyong pagka-quarantine ng 2 linggo. So mahigit $3,000. Mahigit $3,000. Tatlo kami. Di wala na. Saan na yung ipon? Wala na. Mapupunta lang doon sa quarantine mo. Ayan. Tapos mawalan ng maayos na trabaho. Ang hirap pa naman maghanap ng trabaho sa Pinas. Tama. Ingat-ingat na lang tayo mga kapatid. So, yung kalusugan natin, huwag nating pabayaan. Kasi yun yung napaka-importante. Naku, ang laki naman ng quarantine na bayad dyan. Yes. Dollars. Tapos sa Pilipinas pa, sa Manila. And after that sa Manila, doon kasi inyong lugar. Di mauubos na yung 4 weeks lang, guys, or 1 month na na holiday. Mauubos lang sa pagka-quarantine mo. Hindi mo rin makakasama, makabanding mga family mo kung 1 month lang. Normally talaga 1 month lang ang ang bakasyon. Ubos oras na, ubos pera pa. True. Kaya, nagtsatsaga na lang. Tapos mahirap pa yung signal sa amin, guys, kaya hindi kami nakakapag-video call. Nakakainis. Diyan talaga ako naiinis sa wifi doon. Li-Fi ang nandun sa amin. Mataas-taas na yung lugar namin pero mahirap po ang signal. Kaya di bale, basta ayos lahat ng mga pamilya natin sa Pilipinas, guys. Yun lang, ipagdasal natin. Nasa maayos silang kalagayan. Lalo na tumatanda na rin mga natin. Mas malapit ka din po ba sa Canada? Ay, mas malayo na naman. Pag Sydney going to Canada. And I think 16 hours. Sa Canada, 16 hours ata ang biyahe or 18 hours. Sydney to Canada. Mas mahal na naman ang ticket doon. Ay, malayo nga, oo. Dito, Maynila, Sydney to Maynila, guys. Kasi, kami pag nagta-travel kami, direct flight, 8 hours. Andun yung kapatid mo. Ayan, Iyakin, thank you so much sa pagpasok. Here na, ayan. BG po, thank you so much, Sisi. Andun kapatid ko na di din ako makapunta. Maganda din dun sa sa Canada. Yun lang, malamig. Harang Pamihos, ayan. Thank you so much, Mabanaag. And guys, lang kayo dyan. Magbaba lang kayo.
Trinay kong hindi masyadong uminom ngayon ng paracetamol. Isa lang kaninang umaga. Bakit pagpasok ko walang harang ha? Ay ganon. Baka hindi ko na ilagay. Ayan. Baka hindi ko na ilagay. Ayan, nailagay ko. Meron na. Hello po, Iyakin. Ayan, dalawin kita ng kakambal ko. Maya na itong main ko. Sabi ni Elisa Timeson. Sige, unahan mo na lang siya, sis. Jonax Boy TV, Dan. Sabi ni Iyakin. Ayan. Pang-support lang yung kakambal ko sa inyo. Sabi ni Elisa Timeson. Ayan. Sige lang po. Sabi ni Iyakin. Ayan guys, nakaano na tayo, mag 15 minutes na. 1 hour lang po tayo ngayon. Jonax Boy TV, sana nandito ka idol pag sa Saturday para may kasama po kami. Ang hirap ngumiti pag may guys, may karamdaman. Sana maging okay kasi tomorrow po, mag-start ako sa work 6 to 5 p.m. Kasi kagabi hindi na naman ako makatulog. Grabe. Mainit. Tapos sobrang sakit sa ulo. Ayan. Hindi ako makatulog. Maganda boses ni Iyakin. Ayan. Sabi ni Elisa Timeson. Magaling pang sumayaw. Hello sis Marinel. Thank you so much sisi sa pagpasok. Kumusta na sisi? Hindi ako nakakadalaw guys. Kanina supposed to be pag Saturday and Sunday. Diyan ako bumabawi na pumupunta sa mga may LS, ganyan. Kaso tumata ko guys eh. Masakit na naman. Parang may talagang, ano ba yung tawag doon? It's like something kicking on my head. Hehe, saan nyo na po narinig na video? Sabi ni Iyakin. Ayan. Love music, no copy ko na dinig. Ayan. Sabi ni Elizabeth Thompson. Marinal Vlog on the way. Ayan, harang. Sabi ni Marinal Vlog. Support ko yung pinasok ko mamaya na ito, ha? Thank you, sabi ni Elisa. Time zone. Ayan. Thank you so much, Marinel Vlog. Thank you, Sisi. Refresh harang, sabi ni Jonax Boy TV, guys. Thank you. Marami kasing guys, na ALS. Pero hindi na ako makasupport sa iba.
akala ko ikaw yung nakanta, Yakin. Sabi ni Elisa Thompson. Refresh Harang. Thank you so much, Jonax Boy TV. Ayan, dalawa po ang inyong entry, Marinel Vlog, Sis Marinel and Jonax Boy TV para sa 27 and April 10, guys. Sa mga members. Nandiyan lang po sa ating description sa baba. Di po ako yun sabi ni Iyakin. Ayan. Malapit na sigurong mamuni si guys, si Iyakin. No. Sa ibang vids po, marinig niyo po boses ko. Sabi ni Iyakin. Malapit ka na siguro, Sisi, no? Iyakin. Hehe, naghahabol po. Sana soon. Ayan. Huwag masyadong ma-stress, guys. Ay, nako. 7 hours pala yung na-open ko, sabi ni Elisa Thompson. Dahil pag tayo, na monetize channel tayo, mas mahirap na naman ang ating pagdadaanan. Opo, matagal po yun. Ayan. Kailangan nakahanda po tayo ng mga content pag monetize channel na tayo, guys. Kaya mas mahirap yung level na to. Oo nga po, yan. Okay lang po, di naman po ako nagmamadali, sabi ni Iyakin. At least pag may content kasi, okay lang yun. Nanonood ako ng mahabang video sa laptop para pwedeng magtagal, sabi ni Elisa Thompson. Sige lang. Ilan ang pumasok, guys, na naisulat? 5. Ayan. Enjoy lang. Opo, tutorial content co-host. Ayan. Maganda. Sabayan mo lang ng ganyan. Tingnan ko nga si Expressway. Expressway. $8:45. Ayan. Maganda, sis, pag ganun. Hello, sis, Pobreng Bisaya TV. Kumusta, sisi? Umulan dito, wala pa 1 minuto. Grabe, sabi ni Liz. Ay, gano'n. Mainit naman dito. Kaya yun, dagdag pa sa sakit sa ulo. Pero hindi gaano, guys, mainit dito this time na summer. Kasi mag last month of, summer dito. So, next month is autumn na yun, makulimlim. Tapos, may mga kidlat, ganyan. And rainy season as well. Mix. Alis ulit kami, host. Ayan. Sige lang, okay lang, kapatid. Pobreng Bisaya TV. Thank you. Sulat kita. Di ako maka-attend till matapos ka-host my dinner boss ko sa kapatid niya. Ayan. Okay lang, sis. Naintindihan ko.
Ayan, for Brain Bisaya TV. Kaya na-prepare ko na lahat yung mga baon ko kanina kasi maaga ako bukas. Ayan. Iyaki, no, 604, done na ako sa'yo, full package, sabi ni Junax Boy TV, guys. Yan, naka 24 minutes na po tayo. 1 hour lang tayo, guys. Para may dagdag lang itong kwan natin. Entry. Medyo ano ba yun? Boring pag walang music. Junax Boy TV, hindi ka ba napapalo sa yung banana, ganun? At saka yung WH mo? Junax Boy TV, same po, sabi ni Iyakino 604. Ayan. Iyakino 604, ayan na to, idikit sa'yo ha, after ni ate host. Ayan. Salamat. Elisa Tanzon. Ay, siya nga pala guys, yung mga na-play ko kagabi na nandito. Natapos lahat guys. Walang umikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 po. Ayan, no worries po. Makaupo host, disable na ads ko ngayon. Ha? Ano yun? Totoo ba yun? Kailan lang pumunta ako sa'yo? Na-play naman kita kasi hindi ko naman tiningnan. Tingnan ko nga. Nalalagas din ang banana mo. Uy, anong nangyari? Uy, totoo ba to Junax Boy TV? Kinabahan naman ako. Ay, madami kayong ganyan pala ang problema nyo. Pag wala na pala yung ads, ay yung pin, binabawi ni Lolo. Oh my gosh. Pero din yan? Balang araw pag na-receive mo? Ba't hindi mo pa na-receive? Ako 2 pinang binigay sa akin, hindi ko naman magagamit. Kasi, wala pa pin. Hintay ko pa for request para manual na lang. Ayan. Ate host na di malalagas ang banana basta medyo iwas muna mangisda para di magmukbang yung banana. Ayun. Oo, Elisa Tanzon. Ina, shout out sis Inay Journey. Thank you so much sa pagpasok uli sis. Hindi ko nga alam ayan. Akala ko, matagal ka na. Akala ko rin, sumeldo ka na kasi malaki na ng bahay mo, brother. Ay, ganun pa rin pala. Yan mo, play all na lang kita para hindi yung yung WH. Hindi naman malagas basta tama yung pagdikit, sabi ni ni Jonax Boy TV, guys. Ayan. Oo, pero Jonax Boy TV, tama naman yung sinasabi nila kasi pag minsan nagdikit po tayo ng Ninja, maglalagas po tayo. Ako nagmanual din ako pero dumating ang pin ko late na
Etong January lang. Ayan. 5 months na ako, 4 months lang dapat may PIN ka na. Ay, ganun. Two months sa akin. Baka 2 months ko hinintay yung PIN ko. And then dumating nung November. Tapos may dumating uli this January. Dalawa po galing po Malaysia. O nga po tamang dikit natin, pero ang dikit ng iba na di natin sure kung tama ang gawa nila. Ayun nga, especially yung Elisa Thompson, yung sinasabi ko na dinidikit lang ang ninja na walang hindi man lang nanood yun. Kahit ninja host, basta tama yung pagdikit, hindi siya nalalagas. Hindi Jonax Boy TV, yung sinasabi kasi na mga ninja minsan, kung hindi siya nanood, malalagas talaga daw yun. Kaya kahit ninja sana, kung nanood, kahit 3 minutes lang, pasok talaga daw sa banga. Ayan, pero awa ng Diyos, sumahod naman na at nasasahod na this month ulit. Tama, Jonax Boy TV. Wait mo lang, manual ka na, sabi ni Inay Journey. Ayan. Congrats, Inay Journey. Ikaw pala ang marami dyan. Harang pa host, tamsak na. Ayan, si My Passion History. Thank you so much. Sinasanay ko lang yung mata ko na hindi mag-glasses, guys. Eyeglass. Harang pa host, maraming salamat. Madami kasi ang madaya sa pagdikit kaya nalalagas agad yung banana. Ayan. Hayaan mo lang sila basta ikaw ay gumawa ng tama. Kasi sabi nga nila, kung merong man nawawala, merong ding darating na sobra-sobra. So, gawin mo lang yung tama, Sis Elisa. Wag mo nang isipin yung mga hindi gumawa ng tama. Hayaan mo lang sila. Ayan. Tahimik si My Fashion History. May kunti lang sa dagdag lang sa sahod na kakarampot sa work, sabi niya. At least yung maliit, guys, naiipon. Diba? Naiipon yan. Kaya, kung ano yung nare-receive natin, okay lang. Shoutout mga katumal. Ayan. Good job, My Passion History. Thank you so much. Thank you so much sa pag-shoutout ng katumal dyan. Ako yun din katwiran ko, basta tama parati dikit ko. Bahala ba sila kung hindi tama dikit nila? Yes po, Jonax Boy TV, kasi hindi naman na tayo ang magkakasala, di ba? Sabi nga nila, karma is digital. Mas maraming mawawala sa kanila, guys. Kaya ako, yung mga member ko, hindi na ako nagpo-post. Yung mga play ko na play all, gabi-gabi. Hindi na ako nagpo-post, bahala na. Kung hindi man kayo naniniwala sa akin, it's up to you guys. Ganun na lang. Hi, My Passion, sabi ni Iyakin. Ayan. Iyakin, share out, sabi ni My Passion, guys. Inay Journey. Ubus na nating papel. Wala na akong papel. Ay, nandito. Nasa labas kami, host. BG lang. Sige lang, Jonax Boy TV. Thank you so much, brother, ha? Ayan. I-play all kita para hindi magbawas ang iyong WH.
Mega hello sa lahat here. Nagva-vacuum daw si Inay Journey, guys. Pero for sure, guys, may ano na yan, kaibigan nyo na yan. Ayan, Eliza Panzon, mega love shoutout, sabi ni My Passion History. Ayan, nandyan lang ang ating kapatid, Pobreng Bisaya TV. Ayan, Inay Journey, Pobreng Bisaya TV and My Passion History. Kumusta na ang bahay natin, brother? Ay, may kamatis din pala si Jonas backyard niya. 6 pa kami alis, sis. Tambay muna. Ayan, sige lang, sis. Thank you so much. Ano na, 24 minutes na lang po tayo. Pobreng Bisaya TV, sis. Ayan. Hello po, kumusta na? Ayan, si Taboki, guys. Thank you so much, brother Taboki. Thank you sa pagpasok. Kumusta na rin? Ayan. Puntahan nyo, guys, Taboki. Ayan, matagal ko ng kaibigan yan. Since nung bago pa lang ako. Pero hindi ko na napupuntahan. Taboke, kumusta na ang iyong bahay? Oops. May pa-entry tayo dito, Taboke. Baka gusto mong sumali. Ayan. Ouch, masakit talaga yung likod ko. Taboke. Tamsak kabsat ho. Ayan. Nakatambay yung isa ko kanina, no? Sis, Foodish Mama, maraming salamat, kabsat. Ayan. Okay pa rin, medyo kumakabig na, sabi ni Taboke. Ayan, tingnan ko nga, matagal na kitang hindi na napuntahan, Taboke. Parang wala kang Tama ba? Ito ba? Si Taboke? Ayan nga, wala kang new video. 1 month nang nakaraan. Yes, kabsat ho. Salamat. Ayan. Wala nga naman, Sisi. Foodies Mama. Ayan guys, puntahan natin si Foodies Mama. Laging nag-LS po yan. Yung mga gusto pa ng guys, banana. Kulang ang banana. Doon. Maraming maisda doon, guys.
Start play, harang ko sa'yo, kabsat ho. Sige lang, sisi. Ayan, Taboke, wala kang bagong upload. Ito 1 month ago. Ayan, may harang pa rin naman. 1 month ago. Ayan, playing kapatid, Samsung J4. Foodish Mama in all-time favorite food, sabi ni Iyakin. Ayan. Iyakin 0604, ako din playing na din sa modular, sabi ni Taboke. Ayan. Brother Taboke, wala kang latest na video. 1 month ago na ito. Thanks, Taboke. Ayan. What is Taboke anyway? Pangalan mo yan, brother? Ngayon ko lang matanong. Thank you, Iyaki. 0604. Sabi ni Foodish Mama. Ibaba mo yung bahay mo, Taboke. Ayan, guys. Taga-fix ng phone. Si Taboke. Ayan, maraming salamat, Foodish Mama. Start rolling ang playlist mo, kabsat. Ayan. Thank you so much, Tropang Marky Officials. Thank you sa paghabol. Foodish Mama, sana nandito ka rin, ha? Ayan, naisulat ko na. Tropang Marky Officials, kumusta na, brother? Pa-Jollibee naman dyan. Inay Journey, shoutout daw, sabi niya, Tropang Marky Official. Pauwi pa lang, host. Baka out lang sa work. Ayan, ganun. At least may ka dyan, may Jollibee. At least may Jollibee. Masaya na ako pag may Jollibee sana dito. Ba't kasi wala? Oh my gosh. Tropang Marky Officials, mega hello logs, sabi ni Inay Journey. Ayan. Okay na sana. Dito naman, nakakasawa na guys, ang Kentucky, KFC. Ayan. KFC palagi. Kaya pag tinamad na ako nagluto ng Thursday night, kasi night shopping po yan. Ayan, Kentucky. Yun na lang palagi, Kentucky. Tapos ang Kentucky dito walang rice. Kaya inuuwi ko na lang. Tapos isaw-saw ko sa bagoong at saka gas, nagloading ako. Ganon. May sausawan na suka at saka bagoong. Oh.
Ba't ganun? Ba't ganun ano? Masarap kasi. Pero miss ko talaga yung Chicken Joy, guys. Yung amoy niya is different. Ayan. Foodish Mama, hello sis, sabi ni Nay Journey. Ayan, hello sis, si Nay Journey, sabi ni Foodish Mama. Thank you sa ano guys, sa patient nyo dyan. Kahit matumal po tayo palagi sa bahay po ni host, katumal. Ayan, Taboke still playing sa iyong Samsung J4 Plus. Naglolo-connect ko kaya wala muna upload. Ah, ganun. Julian, hello Hans. Hello, hello din. Ayan, still playing kasi si ano guys, Taboke sa aking phone. Julian. May channel ka ba, Sisi? Julian? Kasi exclusive lang po sa may ano to, may channel. Which is, 100 subscribers. Pagbigyan ko lang yung mga ano guys, mga may channel this time. Kasi nung first time na namigay po ako, bale, acceptable lahat po ng pumapasok. Kahit wala pong channel. Yung mga, lang, nagsusupport sa mga LS, ganyan, pwede. Pero at the moment guys, sana maintindihan nyo ako. Pagbigyan naman natin guys yung mga may mga channel. Kasi, need nila ng WH. Ayan. Kaya matagal na rin na kumuha po ako ng entry. Sana maintindihan nyo ako guys. Next time uli, mamimigay ako. Pero eto. Kaya eto na guys, yung nakuha ko na entry natin for Saturday. Video mo na kabsat ho. Sige lang kabsat. Ayan, ligpit ang table. Oo, malapit na tayo guys. 13 minutes na lang guys. 13:47 na tayo doon. Sis Marinel, thank you so much, Sisi. Ayan, sana hindi po kayo mag-absent. Especially yung mga guys, yung mga member. Ayan, kasi meron din po tayo sa guys, sa 10. April 10 po. Kayo-kayo lang na member, oh. Diba? Maliit man ang ating mga pa-premyo, at least katuwaan lang guys. Galing po sa ating bulsa yan. So, dala-dalawa po ang entry ng mga nagme-member guys. So, ayan. Tingnan natin sino yung maswerte. Inay, sabi ni Marinel Vlog. Ayan. Tama nga, nalaglag pa si Inay Journey. Oh, sayang. Kaya ibalik. Pasali ho. So, Sisi. Kasi member ka. Kaya pag pumapasok ka sa akin na nag-i-stay, dalawa po ang iyong entry para sa Sabado and sa sa April 10. Ayan. Exclusive po sa mga member po ito. At saka yung mga nag super chat. Ayan. Wala pong absent si Inay Journey. Kaya maraming salamat. Kaya wag ka nang mag-absent, marami pang marami pang araw. Kasi April 10
naman yun. O, kayo lang naman na na members, tsaka yung mga super chat itong April 10, guys. Hello, Marinal Be, sa harap pa, sabi ni Inay Journey. Makikita nyo naman dyan, guys, wala nang 50 peso na load. Pero kung may, tingnan ko kung pwede yung kapatid ko sa GCash, natin na GCash yung 100 na load. Ayan. Doon sa paraffle natin sa April 10, ayan, magbibigay po ako ng 10 kasi some of us guys na member sa akin is need nila ng watch hours. So may 10 mananalo. And then 10 winners na 100 load or GCash po yan. And then 8 mananalo ng $3 guys. Super chat or membership. Depende. Kung anong gusto guys. Ang katuwaan lang guys. Kaya dito ka lang Marinel Vlog para may entry ka, may chance pa. Malay mo. Agahan natin, hindi makakarating yung iba. Bad si host. Sinabi ko na 4:30, baka yan. Kasi ayaw kong hanggang 11 po dito, 11 p.m. or 12 p.m. guys. AM na yun. Diba? Ay, ba't ang tagal tong Ayan. Still playing pa to, Taboke. Isulat natin si Taboke. Ayan, Taboke, may may isang entry. May pa, ilang araw pa. Monday, Tuesday. May 5 pa, guys. What's wrong? What happened? And why you didn't tell me? That's why. Forgot about it. And then you forgot about it. When you gonna give it back this one? Monday, Tuesday. Because I don't have any cash in there unless get on my thing. So what you gonna by Wednesday? wait? So what you gonna get that in there? I'll give you the $50 today. You remember for your harness. Ayan. The green pack? Why do you wanna get the green pack? The booklet. Booklet for what? With all photos and stuff. Why do you need that? Remember last year I got nothing? Really? No remembrance of anything? But do you know them? Yeah, I know them. So you get the $51. That's $46. Okay, we need to ask to your dad. I don't have any cash in there. Let's get my card. Oh, you have your card anyway. You can't do card. Oh, yeah. Ayan. Hello, Chloe. Ayan, hello daw. Say hello. Isnobera, itong anak ko kabsat. Ay, naapo, nakatungtong sip. Hindi siya namana sa akin, guys. Aray, ang sakit din ng likod. Sabay suman, kasi isnobera ka. Hindi ka namana sa akin. Naman! Ikalata, ipuntar ka ta. Isnobera siya, guys. Okay lang yan. Mas strict siya sa'yo, ha? Oo. Mas strict sa akin kasi dito kasi sis, halos karamihan sa mga store, ayaw na nilang tumanggap ng ng cash. Kaya hindi kami naghahawak ng ng pera. Halos tap. Card. Can you stop it? Ngayon, nagpabili siya kanino. Kasakto na namalengke kami dun sa wala pang machine. So, cash din ang kailangan. 150 lang yung nilabas ko. Then, gusto niyang bumili ng harness yung pag ng kanyang ibon. Binigay ko yung 50 kanina. Ginasto niya. Di wala na. Wala na ako. Tapos, sabi niya, magbabayad na daw ng pang picture. Ay, nako, mga bata talaga.
Kaya pag ganyan na yung pagsagot ng aking anak, ayun, tahimik na ako kasi wala, talo ako. Oh my God. Parang ano guys, ang sarap lang. Ang sarap sapakin pero hindi pwede. Hindi pwede. Ganyan guys yung itsura namin nung nagsimula kami sa sa YT. Sabi ko, hindi kasi ganyan. You have to to speak Tagalog. Sabi ko, mag-type ka ng Tagalog. Gayon. Hindi niya daw alam. Ay, nako. Magaling siya, pero yun nga, yan ang mahirap pag magaling ang tao. Pagkakalam nila, alam na lahat. So, ganyan yan eh. Kahit na, tingnan mo lang ng masakit, wala pa rin. Hindi kagaya sa atin guys sa Pilipinas, di ba? Ganon. Ay, nako. Walang kalambi-lambing mga bata. Hi host, Crazy Vlog 69. Ayan. Shout out to you, Crazy Vlog 69. Yan. Thumbs up dan, dikit matagal na. Crazy Vlog 69. Wala akong matandaan. Nandyan lang si My Fashion Vlog, guys. Ayan, guys. 4 minutes na lang po tayo, mga lalabs. Okay naman, English sa target niya, foreign countries, mas malaki kita kapag, ano yun? Okay naman, English kabsat. Target niya, foreign countries, mas malaki kita kapag US or Europe. Ay, ganun. Crazy, crazy. Ayan guys, Crazy Vlog, nahanap ko na. Tama ba yung picture? Malit kasi yung profile. Ayan, tama. Okay. Ayan, playing kapatid. OBS tutorial for live streaming. Ayan, buhay OFW part 22, Crazy Vlog 69. Ayan, thumbs up ho, sis Maribeth Murillo. Maraming salamat, sis. Ayan, magwawan. Inay Journey, hello. Thank you so much, sis Maribeth. Ayan, sinulat ko na kayo, guys. Kasi malapit na po tayong magtapos. Thanks, host. Ayan, still playing my dear. Nasa harang. Crazy Vlog. Ayan. Play kita now, host. Thank you so much, Crazy Vlog 69. Gusto mong sumali dito? Baka katuwaan lang, my dear. Kunti lang galing sa ating bulsa. Tsaka meron ding nag-sponsors dito, guys. Si Elensky. At saka si Ate Megs, guys. Baka gusto nyong puntahan ang ating mga sponsor.
Oo, inaano ko, my dear. Maya lang. Ibaba ko siya. Tingin lang ako ng maliit niyang video. Kasi puro mahahaba. Ayan guys, kay Elensky, binaba ko na. Ayan. Sis Maribeth Murillo, baba mo, ayan. Dalawa guys. Sino na surat ko? Maribeth Murillo. At sa ating kapatid na si Crazy Vlog 69. Ayan. Okay, 3 minutes na lang po guys. Mainit dito. Ayan, tapos na Crazy Vlog 69. Thumbs up. Ayan, mga lalabs, 19 million in the house. 17 million, 19 million.
9. Ayan guys, magpapaalam na po ako. 9 o'clock na po dito. Maraming salamat. Sana nandito po kayo bukas para sa entry na naman natin. Ayan, 4 days. Kasi mag-last day po ako. Sa entry is Friday guys. Friday. Mga kapatid. Ha, maraming salamat. Ayan. Crazy Vlog 69. Ayan, nagbaba guys. Pagbigyan natin guys, si Crazy Vlog. Magpaalam na ako sana my dear. Pero sige. Ayan, puntahan nyo guys ang ating bagong kapatid na pumasok sa aking LS. Inay Journey, thank you so much Sisi. Sis Marinel Vlog ha, thanks host sa dedicate free 3 hours WH, sabi ni Crazy Vlog 69. Ayan, maraming salamat. Pasok ka dito bukas uli Crazy Vlog 69 kung gusto mong sumali sa ating entry. Lagyan ng bakas para ma-play. Ayan. Sabi ni Crazy Vlog 69. Iyakin. Thank you so much, Sisi. Mag-refresh lang ako dito sa aking ginamit na pag-play. Ayan, tapusin ko lang ang iyong harang, my dear Crazy Vlog. Pero nag-iwan na ako ng bakas. Host, busy lang muna ako. Naglaba lang ako. Marunong na din pala maglaba. Sana all marunong maglaba. Mano-mano ba? Ayan. Kailangan eh. Mabait naman. Huwag kang masyadong mabait. Madaling kunin ni Lord. Joke lang. Thank you so much, Crazy Vlog 69. Ayan. Ang bait naman niya. Mag-play lang ako kay Unox Vlog.
Mag-play all lang ako guys sa mga nangangailangan ng ating help para sa WH. Sino pa yung nandyan? Kailangan dito sa abroad maging practical, laba-laba din. Ayan. Oo nga. Kaya pag ako, ginagawa ko, kasi washing machine naman, every night guys, pag dumating na ako sa bahay, laba, habang nagluluto, ganyan. Tapos si Mr. na ang magsasampay. Crazy Vlog, gusto mo, i-play kita sa mo, sa playlist mo. Kahit ito lang best comedy, ha? Ayan, yung 12 na videos, naka-play all siya. At ganun din si Jonax Boy TV. Sis Marinel. Ito, new one mo. Itong playlist mo, Sisi, ha? New one. Sisi, na gusto mo bang mai-play? Baka ayaw nito. Laruin ko harang mo, ayan. Walang man. Tayo-tayo lang naman ang dito. Magsusuportahan, guys. Wala nang iba. Hindi tayo papanuorin ng mga sikat. Ayan. Playing kita, naka-play itong new one mo, Sisi? Marinel Vlog. Nag-refresh na ako kasi naka-red. Si Sis Inay baka ayaw nito kasi lagi ko siyang na-play. Pero ewan ko ngayon, kung gusto niya, Inay. Ayan, naka-play lang siya. So, tingnan natin guys kung meron akong kahit maliit lang kay Sis Inay para maharangan lang siya. Marami naman siyang playlist. Ito, very short videos niya. Our Cat Journey. Ayan, ito na lang. Ito na lang, Sisi. 12 lang naman Huwag ka nang matakot dyan. Ayan, Our Cat Journey. So, sino pa yung manandyan? Wala na, Marinel, Crazy, na ko na. Si Iyakin. Yan. I-reply ko na lang ito si Iyakin, yung live na 7 hours and 32 minutes, ha? Oo, na-play na yung 12 lang, yung yung pusa mo. Ayan mga lalabs, magpaalam na talaga ha. God bless you all. Sana magkita-kita ulit tayo tomorrow. Ganitong oras din, kahit 1 hour ulit na naman kasi baka haggard na naman po tayo bukas. 6 until 5 p.m. po ang aking trabaho. So, 6 ako darating sa bahay. Ayun, by 1.5, magluluto pa, kakain, ayun, etc. Maraming gagawin, guys. So, thank you so much, guys. Ayan. Love you. Mama, ingat po tayong lahat.